Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So kung bago ka lang sa aking channel, you can hit the subscribe button para updated ka sa ating mga daily videos. So for today's video is magkakaroon tayo ng isang unboxing ng action figure. Yung pag-collect nitong action figure, recently ko lang to ginawa. So around February, so na-addict na ako. So this one, ito yung very first figure ko na POP limited edition. POP is Portrait of Pirates and made by the Mega House. So ano pa hinihintay natin? Review na natin to. So in front of the box, makikita natin yung mismong figure na nasa loob ng clamshell, si Vivi. So ito yung prinsesa ng Arabasta sa One Piece. Then at the box, makikita nyo yung napakagandang design ng parang flower ata to, paikot. Then ito si Vivi, yung mismong figure. Then ito yung Mega House logo. And ito nag-indicate na limited edition siya. Then the Toei animation sticker. Ito yung importante kasi ito yung nagsasabi kung ang figure is authentic. Pero ewan ko, parang napipeke na rin ata ito eh. Then on the side of the box, makikita natin yung full figure ni Vivi na front facing lang. And parang window na makikita mo yung figure. At the back of the box, makikita mo yung mismong figure ni Vivi. So the side view, front top view ata to, then the back view. Then ito, ganito siya kung paano siya i-display dapat. So medyo sexy nga itong figure na to, kaya medyo mahirap i-display to sa mga bata. And on the side of the box, makikita mo naman yung other front side ni Vivi. Yan. Tapos parang window din. At the top of the box, makikita natin yung pinaka back view niya from the top top side. So ayun, parang naipanti siya dito. Tulog ng piso ata ito eh. And sa baba, wala. Kumbaga yung ano lang, yung pinaka-label lang niya na Portrait of Pirates, One Piece Limited Edition, Nefeltari BB version BB. So ayan. Okay guys, so ito na siya na wala siya dun sa clamshell. So makikita natin na yung color na ginamit sa kanya is napaka-astig oh. Mula dun sa color blue na hair niya, tapos dun sa damit niya. And itong damit pala na to, creaming to eh, yung tatak niya. So kung napanood niyo sa One Piece, yung nasa kingdom sila nila Shirahoshi. Meron silang tropa doon na parang starfish na may-ari ng creaming. So yun ito yung gumawa ng damit na yan. Then yung legs, makikita nyo, parang tao talaga yung pagkakapintura nila eh, oh. And then ito, the sexy back ni Vivi. Diba? Tapos yung base plate nga pala niya, saktong-sakto lang yung figure. So hindi naman siya ganun kalaki yan. So about 15 cm lang siguro yung diameter nitong base plate niya. So wala tong peg. Yan, pinapatong lang. And that's our video for today. Sana nagustuhan niyo yung ating in-unbox na action figure na si Vivi. So hindi niyo ba magugustuhan yan? Oh, di ba? So stay tuned lang kasi marami pa tayong magiging unboxing videos kasi marami pa tayong naka-line up na laruan na bibilin. So stay tuned lang. Thank you for watching guys. Ciao!